Kain na po tayo kabsat, pero pray muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Kain na tayo kabsat. Ang sarap ng ulam natin. Papait ang tawag namin sa Ilocano. Sa English naman po, carpet weed. Parang dahon lang na ampalaya. Tapos may prito tayong tilapia. Unang subo para sa inyo, kabsat. Papait with kamatis, sibuyas, bagoong. Yan, pait nan. Natubay ito. Sarap yan. Kapag mahilig kayo sa ampalaya, sigurado magugustuhan nyo ito. Napakasarap. Masustansya pa. Gasang yung sili. Bagong gawa kakabsat. Barbarong artem. Naspak na George. Init ng kanin. Okay na ako dito kabsat. Mamayang gabi ulamin ko ulit to. Prito tayo ng tinapa. Terno niya. Thank you Lord. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.